Hello. Ikaw na una kung ko ang video bro. Dire sa Ayala. Muna ron ang atong Ayala sa Cebu. Tindot na tayo. Awan ang kalsada. May aso. Aso ra sa jeep bro. Nauto. Tindot kayo. Gagmay. Muna yung Rustans. Rustans Condominium. Dili ni condom bro. Condominium. O din yung Metro Ayala katong nasugod. Sugod nagbaro bro. Kanang unahan mulik ko na diha pado asilo. Kani mo ni pado asilo. Daghan na kayo mga naglitawang mga Pilipinos. Building bro, building bay, daghan na kayo. Ang akong isakyan na jeep, saan yung numero 13C 13C ni bay, ato ni bay. Kanang building na sunahan mo na ang perpetual support. Oops, katapunan kadiyot lang padong ni sa asilo. Mamaw na ni Inmaculada na ni at Bang Jollibee. Ganyang mabantayan ang karsada. Amis kaayo, huwag buling bisang gamay, huwag ukos bisang gamay, labi na diri sa Kitchatis. Usog sa kay padagan ng driver kay white traffic, nagkapas sa hero bro. Katong niliko nga jeeps to paduong to sa Ramos Market. Kaning akong gisakyan 13C liko ni Swa left turn mo na yung barangay sa Patira. Kanihan kanhi magsigig lunok diri kamay uwan lunok dayon karon naalang gyud mga kasya. Gay na kayo ng akasya ha, 1980, na. Ang tuwan ni ng Mormon Simbahan, barangay sa Patira, school bus. Nanay building, dili na nilunupan rin. Ato makita ang Cebuano ng mga nagpabiling Cebuano ng mga talanawon sa Cebu. Ang McDonald, ang Metro Colon na padayon lang gihapon nagbarog sa pila ka mga katigigan. Tapok ang mga tao nagyapon pangitang asagi. Kanang karsada mo nang padung sa Puente. Ito na taxi padung to sa Colonel. Sa una daghan kay vendors dire magbuot. Karon tanawa. Upside na kayo. Wanay vendors pumunta na. Asa naman bay ang vendors bay. Amot ka bay, asa nagibutang ni mayor bay. Ato ko na padayonan pangitao na to ang mga vendors. Itong mga himuay estampad, mga himuay grilo, ang mandular ng mga alahas. Naata sa Best Buy Mart. Ang kanhi Best Buy Mart. Nakaroon Best Buy Mart. Oh, dira. Dre. Mao na yung tabo sa banay. Apsay kayong ilang pagkabutang dire. Mera dahil sila gitapok na dire ang mga vendors. Ngayon ay grilo, ngayon ay alahas. Ana dire, upside na tayo. Sigig pinaypayay. Hello, good morning, good morning. Buntag ninyo tay. Noy, kuya, ate. Mo na ni di ay katre ang ibutangan sa mga vendor sa Cebu. Yan na dire, upside na. Ilong sa karsada sa Tabo sa Banay Luyo sa Metro Colon.
na nila yung dahil saging, dahil kaon, parking motor. Wala na yung sapal. Mahulog ka ha.